lahat. Ito, masarap. Ayun na si Elaine, oo. Ayun si Elaine Lago, nakapula. Hala ko sino. Yung ano mo, sas mo. Sige ah. Ayan sana. Saan? Ay, magkapatid. Ayaw para naman. Maganda pagka ano, black, red. Hoy, Lupon. Pepe Lupon. Businessman. Ang dami ah. Anak ni Kagawad. Pati ano eh. Anak ni. The best to eh. Jim, yung kaklase ni, ano, kaklase ni, ano, Steve. Simple lang yung job niya. Ayun, kaklase ni Steve, and ayun yung anak ni, ano, Kagawad Jim. Yung lalaki. Ito, anak niya. Anak din ni Kap yan. Pero isa? Oo. Anak ito ng kapitan. Happy Fiesta! Boss! Boss! Anak ni Kap yun, yung matangkad ko na gwapo. Anak niya pala. Ayun yung misis niya. Ang ganda naman nito na ano.